Love you. Love you. Yeah. Dalawang hindi mga inday. Nay. Yeah. Papa! Yeah. Papa! Yeah, yeah. Oh, what is that? Papa! Yeah. Ikut mama. Papa! Ikut mama. Papa. I'm moody, mama. Papa. Magandang araw mga inday. So, ayan, it's Saturday today. Papunta kami ng palengke dito. Hindi dito, sa Brenda. So, mga 12 minutes drive. No, ik ben papa. Ja. Ja, ik ben Safi. Ik wil dit. Ik wil dit. Ik wil dit. Nee, nee, nee. Ik ben Safi. So, alam nyo mga inday, this is the last weekend na tatlo kami. So, next weekend, 4 na kami mga inday. Ayan yung mga araw na walang tulog mga inday. So, ayan. Tayo nakabuka ka ang lola niya. Sumama ako para at least naman ma-practice din ng lakad-lakad. And are we going to go to Lidl after? Yeah. So, ayan Lidl. So, ayan, mag-grocery kami ng pangkonsumo for a week. Lalo na't mga anak ako. So, if ever may mga tao sa bahay na magbabantay kay Dudong, may ano sila, may naka-ready silang food sa, ayan, sa bahay. Ayan, gising si ano, Inday Gamay. The baby's wacker lang. Kicking me. Yummy, yummy. Yummy! Oh, kumakanta si Dudong Gamay. So, ayan, dito kami palagi nag-grocery. Lidl, ayan. Pero pupunta muna kami ng palengke para sa prutas at gulay kasi mas mura doon mga inday. So, di ba, kung saan tayo makakatipid, doon tayo. Excellent. Lalo na't magdadalawa na yung chikiting natin. Di ba, kailangan magtipid-tipid mga inday. Love you! Love you! Love you! Love you! Love you. Do you want to know? Well, I think we got you. So mga inday, andito na kami sa palengke. Sa dun banda. Ayan. Hello, Sabi! Hi, guys! Sama, hi, guys! So, ito yung market dito. So, dito kami bumibili ng prutas at mga gulay. Oh, avocado lang. There is so much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah. Boy, the one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms. Soon after. Hi! Hi, guys! Okay, auto, ah. So, mga inday, ayan yung pinamili namin. 18 euros. So, ayun o. 1, 2, 3, 4, 5 bags kay Dudong. Tsaka may dalawa ako dito. Susang isa. Tapos as in, sobra nakatipid kami mga inday. 18 euros lang siya. So, tapos na kami mamalengke mga inday. So, next stop is ayan, tindahan, prenatal. Tindahan siya for babies. Nag-register ako online kasi may ano sila, parang freebies. So, may package na nakukunin ko doon mga inday. May mga free. So, ayan, free kay baby. Tingnan natin yung laman maya-maya. Pagdating sa bahay, ipapakita ko sa inyo. Dito kami pupunta mga inday. Prenatal, pang baby stuff. Soon after.
after. So, ito yung sinasabi kong free. Ayan. So, titingnan natin mamaya ano yung laman ng box na ito. Tapos, bumili na din kami ng ayan, payong ni Inday Gamay. Payong sa, sa stroller niya mga Inday. Kasi, raincoat lang yung meron. Siyempre, summer na ngayon, so mainit. So, kailangan ni Inday Gamay ng payong mga Inday. Para hindi naman siya mainitan. And didiretso na lang kami, okay naman pa si Buntis. So, sasama na lang ako sa kanila sa grocery store para isahan na lang. Sleepy na si Dudong. Para isahan na lang yung lakad. Kasi pag i-drop by pa nila ako sa bahay, tapos babalik na ulit sila sa grocery. So, mas maano. So, isahan na lang. Diretso na lang kami sa grocery. And, ayan, kita-kits. Moments later. Hello! Nagbabalik ulit kami mga Inday. And we are home. Actually, katatapos ko lang lahat mag-ayos ng mga pinamili namin. Hindi ko pa na-close. Ayan. So, yung mga prutas-prutas. Alam nyo mga Inday, simula nung medyo mainit na dito. Yung mga prutas, yung mga langgam, mabilis umakyat dito. Ito, may lalagyan kami ng prutas dito. So, mabilis lang umakyat dyan pag may grapes, tsaka may strawberry. Kaya nilagyan ko ng ganito, tubig. And, chan-chan! What? What did you make? Smoothie with spinach from our own garden. Ayan. So, ayan, di ba? May spinach na kami na may spinach na kami na naha-harvest sa garden, mga Inday. So, may overripe kami na banana, tsaka peras. And yun yung hinalo niya dito, tas milk. So, ayan. Tikman natin mga Inday. So, diba, fruit from our garden. Charot. Hindi, may peras din kami mga Inday. Yung apple, medyo malaki na. Yung peras, mga bulaklak pa lang. And, titingnan ko yung garlic. Actually, yung garlic yung pinakauna kong tinanim. Kami nagtanim ni Sabi. Pero hindi ko pa na-check kung okay na ba siya. Pwede na ba siyang i-harvest or what. So, tikman muna natin to. The best. Super sarap mga Inday. Diba? Saan ka pa? May prutas, may spinach. Alam niyo naman yung sustansya ng spinach. And, ayan, from our garden mga Inday. So, ilang months lang yung inano namin, inintay namin para makapag-harvest kami ng mga itinanim ni Dudong. Actually, si Dudong yung mga, ano dyan, mga nagtanim. And yung mga flower mga Inday, may mga flower na din na tumubo. Ayan, i-ano natin ha. I-zoom natin. Ayan yung mga bulaklak ng garden namin. So, yun. A few moments later. Nga pala mga Inday, so before ko makalimutan, Sabado ngayon mga Inday, bukas Sunday. So, alam nyo na kung ano yung celebrate. So, ayun, tagalugin natin kasi nasa sala lang si Dudong nanonood ng football. Kaya sabi ko, dito po ipapakita yung simpleng regalo ko lang naman kay Dudong para bukas, alam niyo naman, araw ng mga ama. Tagalugin natin kasi mahalata niya. So, ngayon maggagawa lang ako ng konting ayan, note, sulat, letter para kay Dudong para bukas. And kahapon pa actually ito, wala lang akong gana mag-vlog kahapon. Wait, nakaano ako, nakayuko. Ayan si baby, malapit na. So, ayan, buti na lang may extra kami mga ganito, paper bag mga Inday para lagayan, para hindi na ako magbalot-balot. So, tatapon ko pa pala to. Ito yung, ayan, dito nakalagay kasi nag-ano ako mga Inday, nag-order ako online para isurpresa nga siya bukas. So, tapon ko na to, baka mahalata niya mamaya. And baka nagtataka kayo ba't may tuwalya ako dito kasi if ever marinig ko na papunta siya dito, gaganunan ko. Charan! Tatabunan ko siya ng tuwalya para hindi niya makita ano yung, ayan, nakalagay dito. So, usually yung mga binibigay ko sa kanya is
naaayon sa hilig niya. Like for example, Tagalog talaga kasi baka maintindihan niya. Like for example, dati niraguluhan ko siya ng bag para sa hiking. So, ayan, para sa dun. And ngayon naman, since mahilig siya maglaro ng tennis. So, ayan yung ireregalo ko. Damit pantaas. So, ito siya. Isa lang yung bubuksan natin mga inday kasi pareho lang din naman siya na parehong brand lang siya. So, nagkaiba lang yung color. So, try natin buksan. So, ito yun siya. Charan. So, magandang tela siya mga inday. Kasi, di ba, alam niyo naman pag nag-sport yung isang tao, pawisin. So, ito, mabilis matuyo yung ano, hindi basain yung damit na isusuot. So, ayan siya. Ayan. And, tago natin uli. Mabilisan. Baka biglang tumayo. So, ayan. Dalawa yung binili ko mga inday. Isang itim tsaka isang asul. Diba? Tagalog na Tagalog. Tapos, itatago ko na siya. Mabilisan lang. Okay. So, gawa lang ako ng ayan, simpleng letter para kay Dudong natin. So, tapos na natin buksan yung kunting regalo natin kay Dudong. Ngayon, i-unbox natin yung kinuha naming box na free para kay Inday Gamay. Kanina sa, ayan, sa tindahan. Ito yun siya. So, tingnan natin ang laman. Actually, may isa pa. Dalawa kasi yung pinag-registeran ko. Yung isa, magkaiba silang tindahan. So, yung isa hindi pa namin nakuha. So, next time na lang. And tingnan natin kung ano yung laman nito. So, ayan mga inday. So, dito sa Netherlands, madami kang ganito. Magre-register ka lang. Tapos, may mga newsletter na pinapadala every week ata sa account mo, sa Gmail account mo. And, parang ano na lang din, promotion na lang din ng mga binibenta nila. So, ayan. Ayan, may medyas si Inday Gamay. Love! Socken. Ayan, cream para kay Inday Gamay. Ayan, para sa pacifier niya, oh. Ay, hindi, parang ano lang. Hawakan lang. Umaano siya, tumutunog siya. Ayan, pang-aliw sa baby. So, diba? Free lang to mga inday. Love! Free! The dose. So, ayan. May free na Pampers, mga inday. Diba? Coupons na may mga discount. Tingnan niyo si Dudong Gamay, oh. Okay. Ayan. May cup si Inday Gamay. Tapos ito, love, kay, bottle, yeah, oven. Ayan. So, another wet tissue. Tapos cream. Tingnan nyo si Dudong, oh. Oh, may beer pa, para kay Papa. Kay Bang Papa. Kay Bang Papa. Kay Bang Papa. Natuwa si Dudong kasi may beer. So, yun lang yung ikinatuwa niya mga inday. Grabe. So, ayun. That's all for today mga inday. And, ayun, nakakatuwa. Free lang to. So, may isa pa kaming kukunin na isang box. And, ayan. Thank you for watching our video mga inday. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe to our channel. At paki-hit po yung notification bell para if ever may mga bagong video kami, man-notify kayo ng bonggang-bongga. Bye! Check mo, bye-bye. Yes, bye-bye. See you next time.